Praise the Lord. God bless you, Brother Alvin. Let us pray. Upo dakilan, babagpala naming Diyos sa manamis sa langit, aming napakabait, pinakamamahal na Panginoong Yesus, muli sa maghapon, ang aming marubdob at sa pusong pagpasalamat, pagdulhati, pagsamba, ay aming muling pinapabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na pinagkaloob sa amin, upang sama-samang sumamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat po, Ama, sa unang yugtoon, malagawain nilang isan, ang mga papuring awit, ang mga patotoo, ang mga awitin ng mga awit na ipinadama sa amin na pakatamis na presensya. Pagbibigay ng may katapatan, muli pag-aralan ng mga salita. Ngunit bago ang lahat, kami muna nanikluhod, nagpapakumbaba sa banal na harapan, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga kapagkakamali, mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming magkarumihan. Yung banal na dugo, mago sa krus ng Kalbaryo. Langisan niyo po yung mga salita, pati niyo pa bang lingkod sa kanakinulak magagawa. Buksan ang mga pangunawa at kaisipan, amin mga linibig ng mga kapatiran, mga beloved newcomers, beloved webcast viewers, sa pangkalahatang panalangin, amin dearly beloved evangelist pastor Wildy Estrada Almeida, amin sinasaway ang mga demonyo ng pagalinlangan, demonyo ng antok, cast out. We bind the power of darkness, cast out from us right now. In Jesus' name, anoint the word of the Lord. In Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Makabalik po tayo sa ating mga upuan, maminamahal. Magandang hapon, minamahal. We give double honor and respect to our dearly beloved and honorable evangelist pastor Wildy Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida. At sa kanilang buting mga anak, mga apo, mga manugang, sa ating beloved workers, elders, the church, beloved visitors, welcome po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, paglalakati ay muli nating pinapabot sa ating nagisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Praise the Lord. Minamahal, maaaring kayo magtataka, magbibigay balik tanaw tayo sa ating kinalalagyang pananampalataya kung talagang tayo na ba talaga ay may mga natutunan dahil hindi biro ang ibulit sa dagat-dagatang apoy dahil sa mga panlilinlang ng dyablo. Napakadaling linlangin, dayain, i-deceive ang mga Kristiyano kung hindi ka rooted, hindi mo talaga alam ano ang iyong kinalalagyan. Kaya ito po, minamahal, ang ating pag-aralan dito po sa aklat ng Kolosas 1:22 o 23. Kolosas 1:23, italon sa 28 hanggang 29. Ang ating pag-aralan ay continue in the faith, grounded and settled. Magpatuloy sa ating pananampalataya na ito po'y may dalisay na sandigan, may ugat na talagang nasa banal na kasulatan, hindi po tayo ililigaw ni inuman, hindi sa magandang mga pananalita ng mga pastor, ng mga mangangaral, mga daya ng sanlibutan, upang tayo po ay mawala sa totoong paglilingkod. Kindly, basa, praise the Lord. Aklat po ng Kolosas sa kabanata ay 1, talatay 23, talo sa 28 hanggang 29. Kung tunay na kayo'y mamamalagi sa pananampalataya, na nababaon at matitibay at di makilos sa pag-asa sa ebanghelyo na inyong narinig, na ipinangaral sa lahat ng mga nilalang sa silong ng langit, na dito akong si Pablo ay ginawang ministro. 28, na siya naming inihahayag na pinaaalalahanan ang bawat tao at tinuturuan ang bawat tao sa buong karunungan upang maiharap naming sakdal kay Kristo ang bawat tao.
na dahil dito'y nagpagal din naman ako na nagpipilit ayon sa kanyang paggawa na siyang sa akin ay gumagawa na may kapangyarihan. Amen. Pagpalain po naman ng Panginoon ang kanyang mga salita na ating binasa. Sa English, maminamahal, sinabi rito, whereunto I all, if ye continue in faith, grounded and settled, and be not moved away from the hope of the gospel, which ye have heard, and which have preached in every creature, which is under heaven, whereof I, Paul, am made a minister, whom we preach, warning every man, and teaching every man in all wisdom, that we may present every man perfect in Christ Jesus, whereunto I also labor, striving according to his working, which worketh in me mightily. Maminamahal, hindi ko mo tayo matagal na, bumilang na tayo ng 10 taon, 20 anyos, 30 anyos, sapat na dahilan na magpabanjing-banjing na lang tayo, na hindi natin saliksikin ang banal na kasulatan, dahil napakasimple lang ang gawa ng demonyo. Ikaw at ako o tayo ay target upang tayo po'y walain sa tunay na gawain katulad nito. Na alam natin, maminamahal, wala ng ibang katotohanan kung hindi ang ministeryong ito na nangangaral, maminamahal, na sabi, kinakailangan daw ang ating pong pananampalataya ay maging grounded. Magiging, ang sabi rito, maminamahal, hallelujah, maging grounded and settled. Hindi matinag, hindi mabubuyuhan, hindi pagsasabihan na, sobrang haba dyan, dito ka na. Mahaba nga, tiyak naman ang kaligtasan. Sa kanilang kinalalagyan, 1 oras, 2 oras, itapo naman sa kadagat-dagat ang apoy. Alin diyan ang ating pipiliin? Huwag tayong magpadaya, maminamahal. Huwag tayong magiging mabuti talino pa ang pusa. Lagyan mo ng plastic na isda. Titingnan lang. Alam niya plastic. Pero ang tao, maminamahal, ang Kristiyano, di nila alam. Yung mga naghihikayat sa kanila, mga plastic, karakadata silang sumusunod. Sumasang-ayon. Naroon na walang prueba, walang ebidensya. Samantalang dito, bago tayo nakakilala, alam natin ang ating mga sarili, kung saan tayo nanggaling. Tayo walang-wala. Tayo mga bangkaruti. Tayo, maminamahal, ay may mga karamdaman. Tayo, maminamahal, ay mga talagang halang ang mga bituka. Pero kinhabagan ng mahal na Panginoon, nung dumating si Kristo, hallelujah, sa ating buhay, ating kinikilala, nagpabautismo tayo sa tubig sa pangalan ni Jesus, tinanggap natin siyang ating tagapagligtas, Diyos at hari ng ating buhay. Lumakip sa atin ang mga tanda, mga kababalagan, mga himala, na Diyos lamang ang may gawa. Pagkatapos, maminamahal, kaya ako'y nagtataka, isulat ninyo ang mga talata na ating sasabihin para wag kayong maminamahal, madaya. Sabi ng Juan 8:24, Juan 8:24, ye shall die in your sins if you do not believe that I am He. Ating pag-aralan itong mainam. Kaya nga, rooted and grounded, ang sabi rito. Ating pag-aralan. Kindly. Amen, praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay San Juan, ang kabanata po ay 8 at ang talata po ay 24, ito pong sinasabi, sinabi ko nga sa inyo, na kayo'y mga mamatay sa inyong mga kasalanan, sapagkat malibang kayo'y magsampalataya na ako nga ang Kristo ay mga mamatay kayo sa inyong mga kasalanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pakihanda, 1 Timothy chapter 3 verse 16. Ang sabi sa English, I said therefore unto you that ye shall die in your sins, for if ye believe not that I am He, ye shall die in your sins.
tayo daw po'y mamamatay sa ating mga kasalanan, madali tayong madala ng bitag ng dyablo kung hindi natin alamin kung sino tong I am He, yung Kristo maminamahal. Yung I am He na tinatawag dito, sinabi ng 1 Timothy chapter 3 verse 16, kindly, praise the Lord, at pakihanda ang 1 John chapter 5 verse 20. Aklat po ng unang Timoteo sa Kabanata 3, talatay 16, at walang pagtatalo, dakila ang hiwaga ng kabanalan, yaong nahayag sa laman, pinapaging banal sa Espiritu, nakita ng mga anghel, ipinangaral sa mga bansa, sinampalatayanan sa sanglibutan, tinanggap sa taas sa kaluwalhatian. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon without controversy. Ngayon rito maminamalo, without controversy, great is the mystery of godliness. God was manifested in the flesh. Ang sabi rito, justified in the Spirit, sin of angels, preached unto the Gentiles, believed on the world, received up in glory. Sinabi ng 1 John chapter 5 verse 20, kindly, dahil medyo marami pong mga bersikulo ito ang ating pag-aralan, kaya isulat ninyo para i-review. Kindly, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang 1, Kapitulo 5, ang talata po ay 20, ganito po sasabi, at nalalaman natin na naparito ang anak ng Diyos, at tayo'y binigyan niya ng pagkaunawa upang ating makilala siya na totoo, at tayo nasa Kanya na totoo, sa makatuwid ay sa Kanyang anak na Jesucristo. Ito ang tunay na Diyos at ang buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ito, maliwanag na. Kaya kinakailangan magiging rooted ka, maging rooted tayo. Kinakailangan maminamahal, tayo ay, sabi rito, grounded. Ang sabi rito, wala nang pagtatalo. Ang Diyos Ama, maminamahal, nagkatawang tao. God was manifested in the flesh. Ngayon, maminamahal, hallelujah, para wala na talagang pagtatalo, sinabi ng 1 John chapter 5 verse 20, si Jesucristo, ito ang tunay na Diyos at magbibigay ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So wala nang pagtatalo. Bakit ngayon maminamahal, naglilipana? Ang mga pangangaral na tatlong persona ang Diyos, God is not a triune God. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Mali po ang pag-aaral, pagsusunog ng kilay ng mga Trinitarian pastors, bishops. Nagkamali sila dito, maminamahal. Dahil sa pagsusunog nila ng kilay, sa kakabasa sa Biblia, naging tatlo na tuloy ang Diyos. Kung tatlo ang Diyos, maminamahal, ang sabi ng Biblia, there is only but one God, maminamahal, at ang Diyos na ito'y nagkatawang tao. Ito po maminamahal ang ating babasihan ngayon, dahil ang bautismo na ginagamit ng Trinitarian in person ay sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo, na ang sabi ng banal na kasulatan, huwad na bautismo, hindi bautismo ko, hindi bautismo ng reputasyon lamang, hindi totoong bautismo, kailangan alamin mo ito. Bakit ka nandito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry? Dahil ang Diyos mo ito totoo. Si Kristo ang Diyos mo. Si Jesus ang Diyos mo, maminamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ating himay-himayin ito. Ating basahin yung kanilang sandigan, yung Mateo 28, talatang 19. Lihina. Diretso tayo sa Ingles. May Ingles? Diretso tayo sa Ingles. Amen, praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay kay sa Mateo, ang kabanata 28, at ang talata po ay 19, ito pong sinasabi, dahil dito, magsiyaw nga kayo at gawin ninyong mga alag... Amen, Mga praise kapatid, the Lord. sinong may Ingles? English na po tayo kasi From the book of Matthew, chapter 28, verse 19, go ye therefore and teach all the nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost. Amen. palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Makinig ang lahat. Kaya daw ang bautismo kailangan sundin dahil ito daw ang tinuro. Sinabi diyan, go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost. Kaya kapag nagbautismo ka sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo, hindi po yan ang tamang bautismo. Bakit? May hinihiling po diyan na name. Andyan po sinabi rin, baptizing them in the name.
Singular, hindi in the names. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. May pangalan pala ang bautismo na gagamitin. Ang pangalan ito ay pangalan daw ng Ama, pangalan ng Anak, at ang pangalan ng Espiritu Santo. So, hanapin natin ano ang pangalan ng Ama. Ating basahin ang Isaiah 9:6. Isaiah chapter 9 verse 6. Diretso tayo sa English para madali. Idugtong natin ito kindly. Praise the Lord. From the book of Isaiah, chapter 9, verse 6. For unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, and the Prince of Peace. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi rito, maminamahal, dito na naman, nakita na naman, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father. Andyan na po, yung Everlasting Father and the Prince of Peace. Balikan natin yung nauna. Unto us a child is born. Sino ba yung ipinanganak sa sabsaban? Ano bang pangalan ng ipinanganak? Ama ba? Anak ba? Espiritu Santo ba? Di ba ang pangalan po ay Jesus? Sinabi ng Matthew chapter 1 verse 18, atin muna itong pangsamantalang idugtong. Matthew chapter 1 verse 18, pakibasa po. Matthew chapter 1 verse 18, English na rin. Ang sabi daw, now the birth of Jesus Christ was on this wise, when as his mother Mary was espoused to Joseph, because they came together, she was found with the child of the Holy Ghost. Child of the Holy Ghost. Ang kanyang parang ama ay Holy Ghost. So, maliwanag na minamahal na ang ipinanganak si Jesus Christ. Yun po ang sinabi ng Matthew o ng Isaiah 9:6. The everlasting Father, ang pangalan ay Jesus Christ. So, mayroon ditong missing link na dapat hanapin. Anong pangalan? Alam natin ang pangalan ng Ama, maliwanag na, si Jesus Christ. Amen. Alam natin ngayon ang pangalan ng Anak, si Jesus Christ. Alam natin ngayon, sinabi ng Matthew 1:18, ang tatay ng anak na ito ay ang Holy Ghost. Para ma-prove natin talaga itong Holy Ghost na ito. Pakibasa po, hallelujah, ang 1 Corinthians, o rather, 2 Corinthians chapter 3, verse 17. Ayan o, pakibasa. Dito po sa aklat po ng ikalawang Korinto, sa Kabanata 3, talatay 17. 17. Ngayon, ang Panginoon ay siyang Espiritu. At kung saan naruroon ang Espiritu ng Panginoon, doon ay may kalayaan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa English, sabi daw, now the Lord is that Spirit. Sino ba yung Lord? Di ba si Jesus Christ? And this Lord is that Spirit. And where the Spirit of the Lord is, there is liberty. So yung palang Ama, pangalan ng Ama, pangalan ng Anak, pangalan ng Espiritu Santo, si Jesus Christ pala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Paano naging tatlong persona ngayon? Wala sa Biblia ang God the Son, ang God the Holy Spirit, ang God the Father, nandyan. Pero yung God the Holy Son, wala. Paano yan? Di nagdadagdag na tayo, maminamahal, ng mga salita sa Biblia. Kaya nga, to prove na ang ating kinalagyan iglesia ay totoo, ang mga apostol, tatlong apostol, nagbautismo, tatlong apostol, isulat ninyo ito, tatlong apostol nagbautismo sa pangalan ni Jesucristo. Dahil ang pangalan ng bautismo po, hindi po Ama, Anak at Espiritu Santo. Ang pangalan ng Ama ay si Jesus Christ, ang pangalan ng Anak ay si Jesus Christ, ang pangalan ng Espiritu Santo ay si Jesus Christ, para mapatunayan natin, amen, itong tatlo po na mga apostol na nagbautismo, inyong isulat. Nasa Acts chapter 2 verse 38. Nasa Acts chapter 8 verse 12. Nasa Acts chapter 9
verse 5. Pakibasa po yung 3 talata. Kindly, sa Tagalog tayo. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to God. Gawa 2 sa talata po ay 38. Ito pong nakasulat. At sinabi sa kanila ni Pedro, mangagsisi kayo at mangagbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Jesucristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Sa aklat po ng Gawa, sa kabanata 8, sa talata po 12. ay 12, ito po ang nakasulat. Datapwat nang magsipaniwala sila kay Felipe na nangangaral ng mabuting balita tungkol sa kaharian ng Diyos at sa pangalan ni Jesucristo ay nangabautismuhan ang mga lalaki at mga babae. Muli sa aklat po ng Gawa, 19, talatang 5. 19 talata po ay 5. Ito po ang nakasulat. At nang kanilang marinig ito, ay nangagpabautismo sila sa pangalan ng Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ngayon, maminamahal, ang sabi ng Biblia, mayroon lamang isang Diyos, mayroon lamang isang bautismo, mayroon lamang isang pananampalataya. Ngayon, kung magpabautismo, dahil yung iba, ang sabi nila para sure daw, ang ginagamit na bautismo ay sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo, in Jesus' name. Di ilan na yun? Maguguluhan ka. Kaya nga ang mga scholar ng Trinitarian in person doctrine, yung triune God, nangalilito sila. Sabi nga ng ating mahal ang Ibanghilista, magsilos kung sa tatawagin lamang, ang gagamitin lamang ay Diyos Ama. Magsisilos ang mahal na Panginoong Jesucristo kung ang anak ng Diyos lamang ang tatawagan. Magsisilos ang Espiritu Santo kung ang Espiritu Santo lamang ang kanilang igagalang. Hindi nila alam ang pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo ay si Jesus Christ. Yan, maminamahal, ang nagdi-deceive. Hindi ka na pwedeng dayain. Dahil ngayon, maminamahal, ako na mismo ang nagiging halimbawa. Nung araw, dahil ako po'y once, minsanan pa, nagiging Trinitarian in-person believer, baptized in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost. Pero paging lasinggo ko, paging sabungero, paging sugarol, ay hindi nawawala. Paging babairo, ay hindi nawawala. Yung bisyo na pag-inom ng alak, paggamit ng mga ipinagbabawal na gamot, hindi nawawala. Pero pagkatapos kong mabautismuhan sa tubig sa pangalan ni Jesucristo, lahat ng aking mga bisyo ay nawala. Yun ang kulang, yan ang pagkakamali, maminamahal, ng mga Kristiyano. Ngayon, na nandiyan, niyayakap na nila dahil maiksi lang ang oras ng pananambahan. Maiksi ang pananambahan patungong impyerno. Mahaba ang pananambahan ng patungong langit dahil pinipirpekto tayo. Ang sabi nga ng ating binasang talata kanina, pinipirpekto tayo upang iharap, sabi ni Apostol Pablo, pinipirpekto ang mga Kristiyano upang iharap sa ating mahal na Panginoon karapat dapat magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Anuhin mo yung malapit sa bahay, maiksi ang oras ng pananambahan, walang bawal, pwede magpantalon, pwede mag-short, wala sa kabanalan, hindi standard ang pagbibigay ng kanilang 10 bagit handog, walang pakialam sa pagdalo, kahit hindi makadalo, basta kapag may time ka, andon ka sa kanilang bayt sambahan, 5 minutos, 10 minuto, 1 oras, 2 oras, okay na. Anuin mo yan? Kung ibulid ka lang sa dagat-dagatang apoy. Walang kwenta. Pero dito, may prueba, may ebidensya. Narinig ninyo yung mga patotoo kanina. Isang kapatid natin kanina, sabi ng doktor, 1 week to live ka na lang. Kapag hindi ka ipasok sa ospital at idadialysis, mamamatay ka. Pagdating dito, dahil Kristiyano kami na malumigmig, kaya bawal man lamig, bawal man lupalpay, bawal tumalikod sa paglilingkod sa Panginoon. Nung amin nakausap kami na mahal, sabi namin, wala nang second chance, pero binibigyan ka ng second chance ng ating mahal na Panginoon. Magsisi ka, ikay pinaalalahanan, dahil kapag mahal tayo ng ating mahal na Panginoon, paalalahanan ka, ikay paluin.
Imagine ang doktor ang sabi ng patutunya kanina, bumaba ang kanyang blood plate, bumaba, maminamahal ang tawag doon, kayatirin, bumaba. Ang sabi na ng doktor, kapag hindi ito maagapan, hindi ito maoperahan, sigurado 1 week. 1 week to live na lang. Pero totoo ang Diyos sa ating pinaglilingkuran. Namamalong Diyos dahil mahal na mahal tayo. Amen! Kung hindi totoo, bakit wala tayong ginamit na ospital? Wala tayong doktor na ginamit, paminamahal. Sinuway natin ang sabi ng doktor, imbes pupunta at magpa-dialysis, pumunta dito sa gawain. Dumalo. Anong sabi natin? Mag-ayuno, manalangin na di kawasa umiyak sa malapainon. At lumapit sa mga matatanda sa iglesia. Lahat may makaramdaman, nalalapit, magsisi. Dahil kung ano man ang ating pinagsisihan, ano man ang ating pinag-usapan dito sa lupa, nakikinig ang ating malapainon sa langit. Pakikinggan tayo sa ating mga pangungumpisal sa Kanya. At kapag tayo'y humingi ng kapatawaran, ang Diyos ay nagpapatawad. Pagkatapos naming nilihan sa maminamahal, kasama ang ating mga beloved elders, sabi namin, dumalo ka na ng dumalo. Kung pwede mag-ayuno ka, 3 to 5 days. Nagpasting lang maminamahal. Ngayon, nagpatotoo na ang sabi na totoo ang Diyos. Nagpapagaling sa aking karamdaman. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sino nagpagaling? Ang tanong, diyan sa ating mga kinalalagyan ngayon, yung sa inyong mga kinalalagyan ngayon, sa ating mga live webcast viewers na mga naniniwalang may triune God, 3 persona ang Diyos. Oh, anong gumaling sa inyo? Baka ultimo ubo, sipon, ultimo bakit kahit katilang ng katawan, walang gumagaling. Pero dito, maminamahal, hindi biro-biro ang pinagagaling ng mahal na Panginoon at binago ng ating mahal na Panginoon ang kanilang mga sarili, mga drug addict. Grabe. Sabi ng ating minamahal na kapatid na nagtitestify, hallelujah, naging lulong sa mga bisyo. Pero ngayon, mula noon hanggang ngayon, sinong nag-alis? Hindi biro po yung malulong ka sa bisyo. Dahil nung araw, marijuana pa kasi nung araw marijuana sa amin baliwala Talagang, imagine yung isang gamitan, 8 stick. Susundutin pa ng beer kung talagang hindi totoo. Walang nagawa ang bautismo sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Hindi nagbago. Pero dito, after baptism in the name of Jesus Christ, pagpatapos ilubog sa tubig, iniwan ang pagiging marijuana addict, pagiging drug addict, ang lahat ng bisyo, lahat ng mga problema, lahat ng mga suliranin, pag-aon-bago ng nilalang, binago ng ating mahal na Panginoon. Sino ang ating paniwalaan? Kaya pag umalis ka dito, sabi nga ng ating mahal na pastor, pag umalis ka dito, para ka nagpukpok ng bakal sa sarili mong ulo. Mabuti pa hindi mo nakilala ang mahal na Panginoon, na pagkatapos mong makilala, talikuran mo ang katotohanan ng mga katotohanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Isipin mo lamang na persona ang Diyos. Isipin mo lamang isipin mo. Kaya yung mga Trinitarian in person, I'm sorry to tell you that you are not in the truth. Kahit katiting na katotohanan, wala sa inyo. Sinabi ng Job, chapter 13, verse 7 up to 10, kung isipin mo na persona ang Diyos, you are a wicked person. Grabe you are a wicked person, isipin mo lang. Pakibasa. Job, chapter 13, verse 7 up to 10. Kindly praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang Ebanghelyo, dito po sa aklat ni Job, ang kabanata po 13 at ang talata po 7 hanggang 10. Amen, praise the Lord. Kayo ba'y magsasalita ng kalikuan dahil sa Diyos at mangungusap ng karayaan dahil sa Kanya? Inyo bang lilingapin ang Kanyang pagka-Diyos? Inyo bang ipakikipagtalo ang Diyos? Sa 9, mabuti ba na kayo'y siya sa atin niya, o kung paanong dinadaya ang isang tao, ay inyo bang dadayain siya? Walang pagsalang sasawayin niya kayo kung lihim na kayo'y tatanggi ng pagkatao. Ano sa English, kindly. Will you speak wickedly for God and talk deceitfully for Him?
Sinabi rito, maminamalo, will ye accept His person? Will ye content for God? Kung yan daw ang kaisipan mo, ang sabi rito, it is good that He should search you out. And as one man mocketh another, do ye so mock him? He will surely reprove you if ye do secretly accept persons. Ikaw daw ay talagang isusumpa. He will surely reprove you if ye do secretly accept person. Hindi lang isipin na persona ang Diyos. You are a wicked person. Ikaw ay walang kwentang nilalang. Eh, yung mga bahay sambahan natin, nakikita nyo, dito wala kang nakikita. Puro Jesus. Sa mga simbahan ngayon, maminamahal, ang lalaki ng mga krus. Ang lalaki ng mga krusipiho. Ang lalaki ng mga batot semento. Nandun nakadikit yung mga ribulto na wala namang nagagawa sa tao. Diyan yung maminamahal. Ang ating pinag-aralan na karang pag-aaral ng abang lingkod aking ipinangaral, ang sabi ng Juan 4:24, ang Diyos ay Espiritu, kailangan siyang sambahin sa Espiritu at katotohanan. Dahil kung mag-isip ka na sikrito pa lamang na persona ang Diyos, you're a wicked person. He will surely reprove you. Sinabi riyan, maminamahal. Talagang itutuwid ka. Hindi po pwede, maminamahal, na maging persona ang Diyos. Ang Diyos ay walang laman, walang buto. Ang Diyos ay Espiritu. Kailangan siyang sambahin sa Espiritu at katotohanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya maminamahal, ang tagal na natin sa gawain, sa iglesia. Pag hindi mo memorize ang mga talatang ito upang sabihin sa kanila na kailanman hindi naging ribulto, hindi naging persona ang Diyos, hindi nagiging tatlo ang Diyos. Nalilito sila, maminamahal, dahil iba ang persona sa manifestation. Ano bang manifestation? Paglalahad, inilalahad, iminamanifest ng mahal na Panginoon ang kanyang pagka-Diyos. Bilang Ama, siya Ama. Bilang anak, siya ang ating mahal na Panginoon Jesucristo. Bilang Espiritu Santo, siya yung Holy Ghost. Pero siya yun, siya lang mag-isa. Ang ating mahal na Panginoong Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Paano siya maging tatlo? Paano siya maging persona? Kaya itong nagiging problema sa lahat ng ating minamahal, iniibig ng mga kapatiran na hindi po sinasaulo ang mga talatang ito. Panahon na, maminamahal, na huwag kayong madaya. Panahon na kinakailangan aralin ninyo. Sabi ng banal na kasulatan, search the scriptures for in them you think you have eternal life, and they are they which testify of me. For Satan comes to kill, to steal, and to destroy. Walang ibang ginawa sa Satanas kundi agawin ang iyong pananampalataya. Dayain ka. Sabihan ka, ang haba diyan, 3 beses pa sa isang linggo. Dito, linggo lang, ligtas ka na. Sino may sabi? Pipila ka ba doon sa pastor na nagsasabi na 1 beses lang dadalo, 2 oras, 1 oras lang, langit ka na? Pipila ka ba doon? Kasama ka sa madidisave. Kasama ka sa patungong impyerno. Manatili ka. Kaya nga, ang sabi rito, maminamahal, continue in the faith, grounded and settled. Pananampalataya na grounded, settled. Amen. Amen. Hindi ka matitinag. Hindi ka pwede mapagsabihan na, oh, dito na tayo. Dahil dito may grocery. Dito maiksi lang. Dito, kahit malayo ang Jesus Miracle Crusade, malayo pero may katiyakan ang iyong kaligtasan. Manatili ka sa malayo. Manatili ka, magpatuloy ka. Anong sinabi ng Matthew? Chapter 7, verse 21 up to 23. Hindi po lahat na nagsasabing Panginoon, Panginoon, makapasok sa kaharian ng langit. Hindi po lahat, maminamahal, na may nagsasabing pinaghimalaan din naman kami rito. Tumutugon din naman ang aming Diyos dito. Baka madaya kayo, maminamahal. May bumubuking din eh. Usap-usap yung pastor at saka yung kanyang membro. Sige, upo ka sa wheelchair. Pagkatapos, habang ako'y nangangaral doon, mag-i-intercede ka. Pupunta ka sa pulpito at doon ililihans kita. Pagkatapos ililihans kita, tatayo ka dahil ikay pagagalingin ng mahal na Panginoon. Nagdadrama. Binuking sila. Binuking. Nakasakay sa wheelchair.
Pagdating ng wheelchair, nangaral ang pastor, biglang tumigil. Dito, sa patunayan ko na ang Diyos ay nagpapagaling. Nilihans sa itong lumpo, gagaling ito sa pangalan ni Jesus. Nung nilihans, tumayo yung lumpo. Patay. Paano pa? Patalon-talon pa. Pero yung kumuha ng video, sabi na, huwad po yan, hindi totoo. Nakakalakad talaga yan. Yung dinadaya. Dito maminamahal, nakita niyo sa mga krusada, may dalang mga tungkod, may dalang mga wheelchair, may dalang maminamahal na may mga karamdaman, bigla na lang tumayo, bigla na lang iniiwan yung tungkod. Yun ang totoong himala. Dahil hindi po pwedeng madaya maminamahal, hindi po pwedeng, imposible naman. Sabi nga nung kumuha ng grabe yung pandaraya eh. Grabe, hindi totoo yung mga oras-oras ng mga himala na yan. Hindi totoo yung mga sinasabi ng tao na yan. Eh, wala sa katotohanan yan. Eh, dalhan nyo ng may karamdaman yan. Ewan ko, baka yung karamdaman na dinadala mo, pupunta ba doon sa pastor nan? Pakibasa po ang talata. Kindly, praise the Lord. Matthew chapter 7, verse 21 up to 23. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 7, ang talata po ay 21 hanggang 23. Ganito po ang sinasabi, hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa karyan ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking amang nasa langit. Marami ang magsasabi sa akin sa araw na iyon, Panginoon, Panginoon, hindi baga nagsipanghula kami sa iyong pangalan, at sa pangalan mo'y nagpalayas kami ng mga demonyo, at sa pangalan mo'y nagsigawa kami ng mga maraming gawang makapangyarihan. At kung magkagayoy pahayag ko sa kanila, kailan may hindi ko kayo nakikilala, magsilayo kayo sa akin, kayong manggagawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Not everyone said, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of God. Amen. Ang sabi nito, kung di yung mga gumagawa sa kalooban ng mahal na Panginoon. Ano bang kalooban ng mahal na Panginoon? Sabi ng propeta ng Diyos, the end time prophet of our loving and living God, Miyerkules, mga kapatid, bilang almusal, dumalo kayo. Miyerkules, ang ating gawain tuwing Miyerkules, 1:00 hanggang 5:30 ng hapon, dito sa ating outreach sa San Carlos, sa Mamarlao, Baybay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pagdating ng overnight, last overnight, nag-overnight tayo 9:00 ng gabi, ng Biyernes hanggang 6:00 ng umaga ng Sabado. At pagdating ngayon, Linggo, andito na naman tayo 9:00 ng umaga hanggang 3:00. Minsan inaabot ng 4:00 pag Holy Supper o mayroon tayong mga special occasion. Nandito tayo 3 times a week, kumpleto ang pagkain, almusal, tanghalian, hapunan. Ang sabi ng Biblia, 10:17 ng Roma, to increase our faith. Tayo daw po ay palaging makikinig ng Ebanghelyo ng kaligtasan. Kung hindi natin ito ginawa, maminamahal, wala sanang nananatili ngayon. Lahat ng mga nagbabasa ng Biblia, lahat po yan ay mga binago ng ating mahal na Panginoon. Lahat ng ating minamahal na mga awit dito, maminamahal, may mga karamdaman yan dati. Ngayon, binago, pinagaling na ng ating mahal na Panginoon. Amen! Pruiba at ebidensya. May pruiba, may ebidensya. Hindi yung maminamahal. Hallelujah. O, sige. Para patunayan na tayo'y tatanggap ng Espiritu Santo. O, mag-speaking in tongues na tayo. Maminamahal. Hindi ko maintindihan saan nila nakuha ng mga aral yan. Wala po sa Biblia yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Mark chapter 16, verse 15 and 16, kindly. Marcos 16, 15 hanggang 16. Sabi rito, maminamahal, makinig kayong mainam. Amen, praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay isang Marcos 16, 15 hanggang 18. Amen, praise the Lord. At sinabi niya sa kanila, 15 hanggang 16 lang po. 15 to 16. Amen, praise the Lord. Ang Ebanghelyo, ang isang Marcos, ang kabanata 16 at ang talata po 15 hanggang 16. Ito po sinasabi. At sinabi niya sa kanila, magsiyaon kayo sa buong sanlibutan at inyong ipangaral ang Ebanghelyo sa lahat ng kinapal. Ang sumasampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. Datapwat ang hindi sumasampalataya ay parurusahan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tingnan niyo, maminamahal. Preach the gospel to all nations.
To those who believe, baptize them in the name of Jesus Christ. Dahil ang sabi rito, mga minamahal, but he that believe not shall be damned. Yan ang problema ngayon, mga minamahal. Sa ilang mga Kristiyano, naluluwatan na yata. Maluwat ang pagbabalik naman ng Panginoon. Parang ang dami ng iniisip, nagwa-wonder na ang kaisipan. Sa totoo lang, hindi ka magwa-wonder. Ang dami nating gagawin. Kung nalulupaypay ka, magpasting ka. Kung ikay mainit, humayo ka. Magdala ka ng mga kaluluwa. Magpatotoo ka sa mga ginagawa ng Diyos sa nakabutihan sa iyong buhay para makapagdala ka ng bunga. Yun ang sinasabi ng banal na kasulatan. Dahil sa iyong pangangaral, ang maniniwala daw at mabautismuhan, hallelujah, ay maliligtas. Pero yung naniniwala, yung hindi naniniwala, magiging dam daw. Anong Tagalog? Sa dam? Mapapahamak? Kaili, anong Tagalog? Believe shall be dam? Sa Tagalog. 16. At sinabi na sa kanila, magsiyaon kayo sa buong sanlibutan, inyong ipangaral ebanghelyo sa lahat ng kinapal. Sa 16. Ang sumasampalataya at bautismuhan ay maliligtas, datapwat ang hindi sumasampalataya ay parurusahan. Anong parusa ito? Andiyan ka na sa katotohanan, aalis ka pa. Andiyan ka na sa kama, pupunta ka pa sa sahig, pupunta ka pa sa banig. Amen? Amen? Kasama mo na ang Diyos, babalik ka pa na kasama mo na naman ang Diablo. Think it over and over again, mga minamahal. Hindi tayo nahihikayat sa magagandang mga pananalita. May pruiba tayo at may ebidensya sa ating kinalalagyan. Nung araw, maminaman nagsusunog ako ng kilay. Nag-aral ako sa Bible School. Isang semester na lang. Magiging pastor na ako sa isang Trinitarian fellowship na gawain. Pero wala akong napapala doon. Pag uwi ko sa amin, kapag minura ko yung mga magulang ko, pag umiinom ako ng alak na nakakalasing, kapag nagsasalita ako na may kasamang pagmumura, akala mo, ba't hindi binago? Nag-aaral ng Bible School, alam ang katotohanan, bakit walang kapangyarihan? Dahil mali ang kanilang kinalalagyan. Nandito ka na sa tama, pupunta ka pa sa mga mali. Kaya kami maminamahal na galing diyan. Sabi nga ng ating mahal na pastor, isang araw, isang pagkakataon, kasama ninyo kami nung araw. Pero ngayon nandito na kami sa katotohanan. Anong sinabi ng Revelation chapter 18 verse 4? Lumayas na kayo diyan sa mga gawain na yan. Pumunta na kayo dito sa katotohanan ng mga katotohanan. Dahil ito po ang magdadala sa inyo sa langit para magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kinakailangan daw umalis na tayo diyan. Apocalypse, Revelation chapter 18 verse 4. Lumayas na tayo, umalis na tayo diyan sa ating mga kinagisnang mga relihiyon. Yung ating mga kinalalagyan, pumarito ka sa katotohanan ng mga katotohanan, bibigyan ka ng langit at buhay na walang hanggan sa piling ng ating mahal na Panginoon. Kindly, praise the Lord. Sabi na, no, and I heard another voice from heaven saying, come out of here, my people, that ye be not partakers of their sins, that ye receive not of her plagues. Sa Tagalog, ang sabi diyan, maminamahal, at narinig ko ang ibang tinig na mula sa langit na nagsasabi, magsisilabas kayo sa kanilang bayan o sa bayan ko upang huwag kayong mga ramay sa kanyang mga kasalanan at huwag kayong magsitanggap ng kanyang mga salot. Hindi tayo baboy, hindi tayo aso. Ang baboy kahit anong paligo mo, pag pinakawalan mo, babalik pa rin doon sa kanyang paliguang basa na tubig, marumi. Ang aso, kahit sinuka na, pabalikan pa rin ang kanyang suka. Hindi tayo ganun. Tayo'y mga Kristiyanong tunay, may Kristo sa puso, sa isip at katotohanan. Puspos ng Espiritu Santo, kasama natin ang ating mahal na Panginoon. Wala pong mandaya sa atin kung tayo mananatili. Kaya mananatili, continue. Huwag tumigil, amen. Kahit ano pang sasabihin, kahit ano pang panghikayat, huwag ninyong ipagbili, huwag ninyong
ibigay sa aso, ibigay sa hindi maminamahal, karapat-dapat ang kaligtasan na ibinigay sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Ang kaligtasan na yan, buhay na walang hanggan. Tangan-tangan mo na, alam mo na, nandito ka sa katotohanan ng mga katotohanan. Yakapin mo pa yung wala sa katotohanan. Ang sabi ng banal na kasulatan, umalis na kayo diyan. Pumunta ka na dito sa katotohanan ng mga katotohanan. Bumalik ka. Kung saan ka nadapa, saan ka nahulog, tumayo ka, bumalik ka, manumbalik ka. Dahil ang mahal pa yun, handa kang kanya pong tatanggapin, patatawarin, mamahalin at aarugain hanggang sa kanyang pagbabalik. Sasalubong tayo halil sa kanyang muling pagbabalik. Maminamahal, malapit na ang araw. Malapit na ang pagbabalik ng mahal na Panginoon. Hindi na biro yung mga nangyayari sa ating mundong kinagalawan. Nakita ninyo ang nangyari na sa Amerika, sa Florida, kung paano ito talagang pinarusahan. Dahil maraming nagsasabi, ang Amerika nakakalimot na sa mahal na Panginoon. Kinalimutan na ang paglingkuran ng Diyos na Espiritu. Kaya continue in the faith. Continue. Magpatuloy. Huwag bumigay. Huwag umatras. Huwag kumaliwa. Huwag kumanan. Tuloy-tuloy lang manatili. Kahit ano nang mangyari, may mga problema ka mang hinaharap araw-araw. Mayroon ka mang mga problema sa pamilya, sa pananalapi, anumang yung mga problemang kinakaharap. Pagkatapos niyan, mayroon ding liwanag na lalabas. Pagdating ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, bumalik ka rin, bumalik dito sa gawain. Maglingkod ka sa ating mahal na Panginoon. Hindi kanya pababayaan, aarugain kanya, mamahalin kanya hanggang sa kanyang pagbabalik. Kaya sa hapong ito, mga minamahal, minsanan pa tayong pinaalalahanan ng ating mahal na Panginoon. Kung kayo'y nagikinig sa Ebanghilyong ito, huwag nawa ninyong pagmatigasin ang inyong mga puso. Manatili na kayo, magpatuloy na tayo habang awitan natin ang ating mahal na Panginoon at binibigyan natin ang pagkataon sa ating beloved elder. Praise the Lord. Glory to our dear Jesus. God bless po, beloved Lord Preacher. Amen. Praise the Lord. Pupurihin Ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba, ang luwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, Ika'y walang katulad, Ika'y nag-iisa, Ikaw lamang wala ng iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Kadakilan mo. Pupurihin ka, O Diyos,
Isipin na lamang natin, minamahal, kung gaano tayo kapalad, minamahal, na tayo napabilang sa ministeryong ito, minamahal. Kung babaliwalay natin, minamahal, ang ating patuloy na paglilingkod, minamahal, saan kaya tayo tutungo, minamahal? Tayo dinala ng Diyos, hallelujah, sa buong katotohanan. At ang dakilang Diyos ang siya nagpakilala sa atin, hallelujah. Ito hindi binigay sa lahat ng tao, ngunit ibinigay sa atin. Ngayon, minamahal, hindi ba natin ito mahalagaan, minamahal? Hindi ba natin kaya ibigay ang pinakamataas na pagbuburi sa dakilang Diyos? Na dapat sana tayo, patay na tayo, minamahal. Punong-puno tayo ng mga problema. Dapat sana 6 feet below the ground na tayo, minamahal. Ngunit hanggang ngayon, buhay na buhay pa rin tayo. Tayo pinagpala ng buhay na Diyos. Hallelujah! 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 Napakabuti mong mahal na Panginoon. Hallelujah! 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 Ikaw ang tunay na Diyos. Ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa. Ikaw lamang walang iba. Sa'yo ang aming awit. Tingting ang aming ibig. Isisigaw sa buong mundo. Hallelujah! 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 Ikaw ang tunay na Diyos. Ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa. Ikaw lamang walang hallelujah! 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 Sa'yo purihin ka ba na Panginoon? Hallelujah! Hallelujah! Isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos. Ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa. Ikaw lamang walang iba. Sa'yo ang aming awit. Tingin ang aming ibig. Isisigaw sa buong mundo. Kadakilaan mo. Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, hallelujah. Lalo na sa ating mga beloved viewers, lalo na sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah. Tunay na ngayon ang kaligtasan, mga minamahal, hallelujah. Hallelujah. Huwag niyo nga isawalang bahala, minamahal, ang kaligtasan, hallelujah. Tunay na ang kaligtasan, sabi ng banal na kasulatan ngayon, minamahal. Kaya, sa ating mga beloved viewers, hallelujah, meron po tayong 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Sabi nga ng banal na kasulatan, ito'y ang pananampalataya na kukuha sa pakikinig ng salita ng Diyos. At tunay sa inyong pakikinig, hallelujah. Hindi kayo mananatili dyan kung hindi kayo lubos, binigyan ng pananampalataya ng dakilang Diyos, hallelujah. Ang pananampalataya ito ay kapanatagan sa lamat ng bagay, manmahal, hallelujah, na ito hindi nakikita, ngunit inyong pinaniniwalaan, hallelujah. Ang pangalawa po, hallelujah, ay ang pagsisisi. Sabi naman ng kasulatan, lahat ng tao ay nagkasala, lahat nagkamali, mahal. Walang nakaabot sa pamantayan ng Diyos. Kaya kinakailangan tao magsisi. Hallelujah. Dahil kung hindi magsisi, talagang walang kapatawaran. Hallelujah. At ang pangatlo po, minamahal, ito ay bautismo sa tubig. Sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kung walang bautismo sa pangalan ng pinakamamahal ng Jesus, walang kaligtasan. Hallelujah. Kaya kinakailangan ang bautismo. At tumingin ng kapatawaran at kaya mabautismuhan, hallelujah, dito makikita ang kapangyarihan ng Diyos, hallelujah. Nandun ang grabing kikilos ang kapangyarihan, pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At ikay talagang magiging ganap na Kristiyano. Ang pang-apat po, manamahal, ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Ito po ang mahal na Panginoon ang gagawa nito, manamahal. Nakita natin, manamahal, yung mga nanginginig, yung mga humihiyaw, nag-speaking in tongues, manamahal, hallelujah. Ito po ang bautismo sa Espiritu Santo, yung mga nakukuryente na parang, hallelujah, nakuryente ng ilang libong voltahe, hallelujah. Yan ay bautismo sa Espiritu Santo, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, hallelujah. Ating ganapin, minamahal, ang pagsisisi, yung pangalawa, minamahal. Magpagsisihan natin ating sarili, tanggapin natin ang pinakamamahal na Panginoon, hallelujah.
Sumunod ko po kayo sa panalangin na aking sasambitin, hallelujah. Maging sa ating mga beloved viewers, sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah. Sumunod po kayo minamahal, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Mahal na Panginoong Sus, maraming salamat po sa iyong salita na aking napakinggan. Ako po'y humihingi ng tawad sa lahat ng aking kasalanan. Simula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras nito. Hugasan mo po ako ngayon, mahal na Panginoon, ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Tinatanggap kita bilang Diyos at Hari ng aking buhay. Pagpalain mo pa rin po ako, 10 ng aking mamahal sa buhay, sa pangalan mahal pang Isus na aking tinanggap. Amen. Kami pa manalangin sa inyo. Hallelujah. Hallelujah. Mapagpala po namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Siya po pinakamakapangyarihan pangalan, pinakamamahal pang Isus. Hallelujah. Sa unang dilangin na aming beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida. Hallelujah. Mahal na Panginoon. Hallelujah. Aming sabat panalangin sa aming mga mahal na kapatid na tumanggap sa iyo, mahal na Panginoon. Hallelujah. Panghawakan mo sila, gabayan mo sila, mahal na Panginoon, na sila ay makapiling namin, makasama namin sa paglilingkod, mahal na Panginoon. Tulungan mo sila kahabagang patawarin. Hallelujah. Pagpalain maging kanilang mga mahal sa buhay. Pagpalain mo sila, mahal na Panginoon, na Luis, ang dalangin, beloved evangelist, Pastor Valdez Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po yung dumalangin, mahal, sa ating mga pangailangan. Hallelujah. Ngunit ating dilangin ng una, ang ating sa pangailangan ng ating beloved, yung taong dumadalangin sa ating, nagsakripisyo ng todo sa atin. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Mapagpala po namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pinakamakapangyarihan pangalan, pinakamamahal pang Jesus, hallelujah. So, ang dalangin, beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida, kami po yung nagsusumamo sa iyo, Diyos, hallelujah. Na inyong kahabagan, mahal na Panginoon, ang hallelujah. Ang aming beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida, patuloy bigyan ng kalakasan, haba ng buhay, hallelujah. Hallelujah, patuloy kahabagan, hallelujah, mahaba pa ng panahon pa namin siya makasama, mahal na Panginoon, hallelujah. At ang ganun namin samot panalangin sa kanyang, sa beloved anak po ng beloved pastor, sa ating beloved atit kahit mahal na Panginoon, Isgera, hallelujah, Almeida Isgera, hallelujah, na yung patuloy silang bigyan ng kalakasan, maging hallelujah, ang kanilang beloved, pagpalain mo sila, mahal na Panginoon, patuloy bigyan pagalingin sa anumang nararamdaman, mahal na Panginoon, hallelujah. Maging sa aming mga mahal na kapatiran na naroon pa sa mga problema, mga karamdaman, hallelujah. Pagalingin mo sila, mahal na Panginoon. Tutasin mo ang kanilang mga problema, mahal na Panginoon. Tulungan ang lahat na maging mainit sa paglilingkod, mahal na Panginoon, na patuloy na nagtitiwala sa iyo, marilag at mahal na pangalan, hallelujah. Panghawakan mo kaming lahat, hallelujah, patnubayan, at sa lahat ng pangailangan na patuloy mo provide, mahal na Panginoon, hallelujah. Pagpalain niyo po kaming lahat. Ito ang aming samot dalangin sa dalangin, beloved Pastor Valdez Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Atin pong ipatong yung ating kanang kamay. Hallelujah. Kung saan ang ating, sa ating ulo yung ating kanang kamay at yung ating kaliwang kamay, ipatong natin kung nasaan yung ating mga karamdaman. Hallelujah. At tayo dumalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay natin mahal, tandaan natin, ang ating Diyos ay buhay. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Mahal na Panginoon, hallelujah, sa iyong mga salita. Kami nagpatuloy na nagtitiwala, hallelujah. At sa unang dalangin, beloved Pastor Will Estrada Almeida, amin sinasaway lahat ng uri ng karamdaman, hallelujah. Demonyong karamdaman, leukemia, TB, diabetes, cancer, hallelujah. Ubo, sipon, lagnat, trangkaso, hallelujah. Lahat ng uri ng karamdaman, lahat ng uri ng gawa ng kaway, hallelujah. Cast out, cast out, cast out, in the mighty name of Jesus. Be healed in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lahat ng problema, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak para sa buhay ng Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At bilang sa pagtatagumpay, hallelujah, tayo po hihiyaw ng 3 beses, sabay talon, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Jump 3 times. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. At sa patuloy na sa mga mahalagang announcement, atin na pong binibigay ang buong pagkakataon. Hallelujah.